welcome back to my vlog again. And today we are very excited because it's under 3 weeks na lang para makauwi na kami sa Pilipinas after nearly 4 years. Dahil po sa pandemya, hindi po tayo nakauwi. Instead of 2 times a year or once a year tayong nakakauwi, magfo 4 years na pala hindi kami nakauwi. Kaya nga, uuwi kami with my baby na. Hey, my baby is here. She's 16 months old. Tapos hindi pa siya talaga nakita ng mga family ko. Kaya uuwi kami ng mas bongga. Kahit wala akong pera kasi hindi nga ako nakapagtrabaho simula nung pregnant ako dahil medyo masilan po tayo at nakuna na po tayo before my baby Christine came out. Nakunan po tayo at saka ang tagal-tagal na po nating pinangarap na magka-baby. Kaya nung nabuntis ulit ako, nag-ingat na po tayo. Kaya nag-quit na po talaga ako kasi masyadong physical doon sa work ko. Kaya ngayon, kahit wala tayong masyadong pera, uuwi pa rin tayo. At kahit wala tayong masyadong pera, dahil kapos tayo, pero magsha-shopping tayo para sa pasalubong natin sa mga mahal natin sa buhay. Ayan, marami na akong napag-shopping lalo na sa mga family members ko. Pero mostly ngayon is additional lang at saka sa friends ko. Sa mga friends ko, hindi naman lahat ay makakatanggap, pero meron makakatanggap. At saka hindi to bongga-bonggang mga pasalubong na bibilihin natin. Nandito lang sa utak ko, pinag-isipan ko to ng mabuti. So, ano to? From the heart, not from the wallet. At so, ayun na. Maraming salamat sa panunood at tayo na ay pupunta ng Big W. Una nating irarampa ay ang Big W. Pupunta tayo doon. At saka additional pala ng shopping na ito is that we are going to buy, kasi October na po ngayon, no? We are going to buy a Halloween costume for Christine. Kasi in-invite kami ng Halloween trick-or-treat party para sa kanila, mga baby, moms and bobs. So, tayo na! Let's go! So, nilagay natin ang anak natin dito sa baby carrier. Kasi kung dito lang, masyado siyang magalaw, guys. So, ilalagay ko siya dito kasi ang purpose natin for today is more on shopping. Kaya dapat, tayo, proactive tayo ngayon. Marami tayong masya-shopping kasi para malagay na natin sa bag at saka wala na akong iisipin pa. Marami kasing nakalista kaya concentrate tayo sa shopping ngayon. Let's go! So ito na nga guys, andito na tayo sa loob ng Casuarina at unang pupuntahan natin ay ang Big W. At andito na nga tayo sa Big W at ang dami nilang mga Halloween costume. This one, Christine. We found Christine's outfit. So, ito lang ang napili ko, guys. Medyo cute lang siya. Ang dating, cat. It's a toddler cat outfit. So, yan lang. Kasi ayoko naman yung nakakatakot. So, $15 lang siya, guys. At sumunod naman nating pinuntahan ay ang toys section. So, one for the girl and one for the boy. Yay! And syempre guys, nagkuha na tayo na chocolates, Toblerone, at saka itong Ferrero. Dark chocolate edition. At saka, I love dark chocolate guys kasi healthy options to. So, swerte naman ng makakatanggap nito. At saka, binilhan ko si Christine ng baby shark kasi panay shark niya. Sharks. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Mommy shark. Mommy shark. Daddy shark. Shark. It's a shark. Mommy, there's a shark.
We're done here. We're going here. Hello. Yeah, busy. No, I just put in. So, ayun na guys, magbabayad na nga tayo. Tinanong pa nga ako kung gusto ko ba daw ng shopping bag. Sabi ko hindi na kasi environmentalist ako. Pero ang totoo guys, kuripot po tayo. 15 cents din yan. O diba? Eh, kung tatlong bag, edi 45 cents. O di, panggatas ko na yun. Aba. So, ayun, nakapagbayad na tayo. Mga 100 plus din yun. At saka umupo na ako dito kasi kinalculate ko kung magkano na ba ang natiras ng budget ko. At saka kung ano pa ba ang kailangan kong bilhin. Ayan, tiningnan ko na at inadjustan ko na kasi abay. Dito tayo sa Best and Less. One of our favorite go-to shop for Christine stuff. So, dito tayo sa Best and Less para bumili ng size 5 na shoes para kay Christine. Kasi masikip na talaga yung size 4. Tapos, pagkatapos naman sa Best and Less, ay pumunta tayo dito sa Smoko Mart kasi bibili tayo ng card, greetings card, para lang sa mga kaibigan ko. Diba? Yay! Thank you. Hi. It smells really nice in here. I like the scent. Thank you. Turtle. That's turtle. Oh. Twinkle, twinkle, little star. Do you know how loved you are? Oh, that's nice. So, typical kayo guys, imbis mo gawas na, nasangit pagyud, kay naana pinakitaan, ingon ana pud ka. Nice. Where do we go give this to? Oh, naman gali baby girl. Let's do the baby girl. Baby girl. Wait! And baby boy. Wait. Peanuts or this? Baby girl and baby boy. So, bayad na to guys. Naglagot na si Christine kaya sige na daw magbalik-balik. Once again, we are heading inside Woolies. Woolies time. We are here in Woolies to grab green tea to bring to Philippines. Pasalubong. Tea aisles. Green tea and jasmine. Okay, let's grab this. Green tea and lemon. Ganahan ko green tea ipanghatag guys kay gaan na siya sa luggages unya daghan pa jud benefits. Oh, mas mo healthy ug mo gwapa ug samot ang imong hatagan ani guys. Yes, wait lang. Chamomile. Kalus Mindani. Wait lang. Pure green tea. Wait lang. Wait. Ay, wait lang. Lala. Oh.
Lemon and ginger. Ginger. Okay, that's it. That's it. We're here to help. So humana tagbayad guys, gawas na ta o gigutom na me. So mangadto ta ninyo og nene chicken. So while waiting for our order guys, itong wallet ko muna ang ginawang entertainment kasi in order ko well done na chicken. Kaya 15 minutes daw or 12 minutes yung waiting time. Eba, medyo matagal-tagal. Good job! Pero okay lang kasi entertain naman yung anak ko sa pagkuha-kuha ng mga card tapos balik-balik niya. Aba, tingnan mo yung mukha niyan. O, diba? Super serious. Wow, good job. Good one, Christine. What can you say? It's nam. Hey, what is this? Nam. Wow. Nam. Nam. Okay, let's put this one first. Uh-oh. Oh, ayan guys, hindi na siya nakapagpigil, di ba? Kumuha na talaga ng rice, hindi na ako inantay. Ibig sabihin, gutom na siya. Kaya ako naman, nagmamadaling maghipos aning mga butangan ni kaya iyang gigubot-gubot. Nung dali-dali ko, kabasig mahurot niya. O, tanawa, napaso na siya gamay. Kabalo na gud na siya maning kamot guys, oh. Dili mo mo to guys, as in kadtong wala pa bitaw kong anak, hasta kaya iya jud nako mukaon. Karon kay mura na jud ko ninja mukaon. Unya akong mga kamot kay bisan asa na mo lagpot sa iya paingon sa ako paingon usahay naglibog nako kung hungit ba ko sa ako hungit ba ko sa iya ha. Ingon ana guys, mura na ko og daghang kamot, mura ko og octopus. Pero tanawa akong anak, lipay kayo siya o. Pwera buyag guys, kusog dyan makaon akong anak, rice, meat, tapos mga fruits. Pero dili kayo siya ganahan o vegetables. One time nagid siya finish of one bowl ng vegetables. Tapos murag milagro ra dito guys. Wala na gid siya ni usap. Tanawa guys, diriya guys. Instead nga mag-usap siya, gidiretso niya og tulon. Ni anak siya usahay basta excited magkaon. Oh, no. Nag-iwik-iwik siya guys kay gusto niya ang mustard. Hindi ako pong gihatag kay Mama, I want custard. wala kita kabalog unsay buhaton gutom na tatanaw di nagkausik-usik na hinoon nahagbong mo jud nga naa jud tay tubig ug wet wipes kay kung mabalio ka ng atong anak niya magsinamok na ay mga usik-usik o di na to wet wipes jud ni. So, nabusog na mi guys pag humana mo kaon at today ni sa bubar nag-order dahil ni sa ako ang favorite na avocado smoothie. So, pwede si Kristen ani kaya wala man yung tea. Kanya usap pa, it's a way for me na makakaon siya o avocado kaya dili siya ganahan mong kaon og avocado kung avocado ra.
So, pwede man po siya ng pearls kay kung ano man na siya guys, starch or carbo lang na siya. Busog-lusog jud mi kaayo guys. So diri na lang kutob ang ako ang vlog. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Please don't forget to subscribe, like, and make a comment para dili mo maiwit sa ako ang mga uploads. Salamat kaayo.